Sa pagbalik ni Gio sa kanilang bahay, ay agad na ibinalita ni Dr. Jill sa kanya na nakausap na nga raw niya si Mrs. Advincula. Na-reveal na nga raw ang kanyang expulsion pero hindi pa rin daw siya makakabalik sa kanyang school. Naitanong naman ni Gio sa kanyang ina kung kumusta na nga raw ang problema nila sa kanyang dad. Sagot naman ni Jill ay imposible na nga raw na maayos pa ito. Batid ni Jill na naguguluhan ang kanyang anak. Napakahirap naman daw kasi nakalimutan ang nakasanayang buhay. Pero alam din ni Jill na gusto na nga ni Gio na magsimula muli. Habang nagsasalita si Jill ay tila napakalalim naman ang iniisip ni Gio. Hindi nga ito nakatitig sa kanyang mama. Sinabi ni Jill na sana nga raw ay hindi magsawa ang kanyang anak. Sapagkat darating din daw ang panahon na kahit saan sila magpunta ay magiging maayos ang lahat. Bahagyang napangisi si Gio. Tanong niya sa kanyang ina, papaano po kung hindi pa rin? Sagot naman ang isa, gagawa tayo ng paraan para mangyari yun anak. Napayuko na lamang si Gio at pilit na itinatago ang kanyang namumulang mata. Saka ito pumasok sa loob ng banyo. Makalipas ang ilang minuto ay hindi pa rin lumalabas si Gio. Kaya naman nag-alala na nga itong si Jill at nilapitan ang banyo. Kinatok niya ang pintuan at tinawag ang pangalan ng kanyang binata. Ngunit narinig niya na tila humahagulgol na ang kanyang anak. Nang marinig ni Gio ang tinig ng kanyang ina, ay agad niyang binuksan ang tubig sa banyo. Ito ay upang hindi marinig ng kanyang mama ang kanyang pag-iyak. Grabe ang pressure na nararamdaman ngayon ni Gio. Halos hindi niya na makayanan ang problemang pinagdaraanan ng kanilang pamilya. Unti-unti na nga itong napaupo sa loob ng banyo at doon ngay hindi niya na napigilan ang kanyang paghagulgol. Paulit-ulit siyang kakatukin na tatawagin ang kanyang ina, ngunit hindi na makakasagot pa si Gio. Sa labis na pag-aalala ni Dr. Jill ay papasok na nga ito sa loob ng banyo at doon ngay makikita niya na nakasalampak na sa sahig ang kanyang binata. Habang nababasa ng tubig ay patuloy rin ang pag-agos ng luha nito. Nagmamadaling kinuha ni Jill ang tuwalya at binalot ang kanyang anak. Inilabas niya ito ng banyo at ipinaupo sa kama. Habang ito'y umiiyak, ay nagmamadali naman si Dr. Jill na pinupunasan ang katawan at ang mukha ng kanyang anak. Ramdam ni Jill na labis na ang bigat na pinagdaraanan ng kanyang binata, kaya naman hindi na ito nagsalita pa. Bagkus ay pinainit na lamang niya ang kanyang mga palad at hinawakan ang mga pisngi nito. Habang umiiyak ay niyakap niya ito ng napakahigpit. Hanggang sa tuluyan nang mawala pa unti-unti ang paghikbi ni Gio. Makaraan ng ilang sandali ay nakatulog na nga rin ito. Sa isang sulok ng kwarto ay tinititigan lamang ni Jill ang kanyang binata. Nagbalik sa kanyang isipan ang kanilang nakaraan kung saan nag-e-excel pa si Gio sa kanilang paaralan. Dumating rin sila sa punto noon kung saan itinrate ni Dr. Jill ang buong klase ni Gio dahil nga sa mga achievements nito. Proud na proud siya sa kanyang binata. Mga panahon kung saan kumpleto pa ang mga kaibigan ni Gio at sila'y wala pa masyadong problema. Naisipan ni Doktora na lapitan ang kanyang anak at niyakap niya ito ng napakahigpit. Bahagyang naantala ang kanyang pagmumuni-muni at pag-iisip nang biglang makarinig siya ng text message mula kay Carol. Sinabi nito na on the way na nga raw siya papunta sa apartment nila Jill. Sa pagdating ni Carol sa kanilang bahay ay agad na nag-alala si Jill at tinanong kung ano nga raw bang kanyang problema. Humingi ng pasensya si Carol dahil ito nga raw ay biglaan. Ayon naman kay Jill, gusto nga raw ba niya ng wine at ikukuha siya nito. Ngunit sinabi ni Carol na siya nga raw ay nagdadalang tao. Tanong ni Jill, alam na ba to ni Charlie? Sagot ni Carol, wala akong balak sabihin sa kanya. Ayon naman kay Jill, ama siya ng anak mo, Carol. Ngunit sinabi ni Carol na ang tanging iniisip niya lamang daw ngayon ay ang kalagayan ng kanyang anak. Itutuloy niya nga raw ang pagbubuntis na ito. Natutuwang sinabi ni Jill, that's good, di ba matagal mo nang gusto yan? Naiiyak naman na sagot ni Carol, gusto oo, pero sana lang maging mabuti akong parent, I'm not as strong as you. Nag-aalalang sinabi nito, pero pinalakas ni Jill ang kanyang kalooban, kailangan niya nga raw maging matatag para sa kanyang anak. Sa pagkakakilala niya nga raw kay Carol, siguradong bibigyan niya ito ng magandang kinabukasan. Sa mga oras na ito ay tila natatakot na nga ang kanyang kaibigan. Sinabi nito, katulad ng ginawa mo kay Gio? Sagot naman ni Jill, kailangan nga ro niyang buuin ang mga sinira ni David habang hindi pa huli ang lahat. Ayon kay Carol, itong si Charlie at David nga raw ay hindi na talaga magbabago pa. Pero nag-aalala siya kung tama nga raw ba ang kanyang ginagawang desisyon ngayon. Sinabi ni Jill na tanging panahon lamang ang makapagsasabi kung tama nga raw ba ang ginagawang desisyon ngayon ng kanyang kaibigan.
Sinabi rin ni Jill na isa lamang daw ang kanyang nalalaman na sa oras na maging ina ka na ay magagawa mo pala ang mga bagay na hindi mo inaakalang kaya mong gawin. Selflessness, strength, hanggang sa magtawanan na nga silang dalawa. Sinabi ni Jill na congratulations Carol para sa bagong journey nga raw ng kanyang buhay. Ngunit naiiyak na sinabi ni Carol na sana nga daw ay hindi na lamang aalis at lalayo ang kanyang kaibigan. Sa kanya ito niyakap ng napakahigpit. Sa kabilang banda, galit naman itong si Mr. Fred sa kanilang tahanan habang itong si Mrs. Natalia ay pinaalis muna si Yaya Maggie dala ang kanilang apo na si Kylie. Sinabi ni Mr. Lucero kay Lexi na gusto na nga raw niyang palayasin si David sa kanilang pamilya. Hayaan na lang daw nila kasi na gawin ni David yung gusto niya. Kung siya lang daw ang tatanungin, baka matagal niya nang sinakal yung hayop na yun. Sagot naman ni Lexi, "I'm going to decide if David lives or stays, Dad." Irritabling sagot ng kanyang ama, "Now great, more bad decisions, Lexi. Hindi nga raw ba nito nakikita na ang ginagawa lamang ngayon ni David ay sirain ang kanilang pamilya?" Pero ayon naman kay Lexi, ayaw daw niyang magpadalos-dalos sa desisyon. Gusto nga raw niya itong pag-isipan muna ng mabuti dahil pamilya nga raw niya ang pinag-uusapan ngayon dito. Ang tanging hiling lamang daw sana ni Lexi ay maunawaan siya ng kanyang mga magulang. Pero ayon naman kay Mrs. Natalia, alam naman daw siguro ng kanyang anak na ang tanging kagustuhan lamang nila at ang kanilang iniisip ay ang ikabubuti ni Lexi at ng kanilang apo. Pero sumusobra na nga raw kasi ang ginagawa ni David. Pag-amin ni Lexi na naging impulsive nga raw siya noon. Kaya ngayon ayaw niya na sanang magpadalos-dalos. This is our life. At baka pag pinangunahan niyo ko, baka hindi lang si David ang mawala sa inyo. Napaka-unfair naman yan, Lexi. Wika ni Mr. Fred. Pagbabantaan mo pa kami? Paliwanag ni Lexi na hindi raw ganoon ang kanyang ibig sabihin. Palagi nga raw siyang pinagsasabihan noon na magtanda at maging matured na. Ngayon nga raw ay ginagawa niya ng mga bagay na ito. Kaya naman hilig ni Lexi sa kanyang mga magulang na sana naman daw ay bigyan siya ng pagkakataon na magdesisyon para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Wala na ngang nagawa pa ang mag-asawang Lucero kung hindi unawain na lamang ang kanilang nag-iisang anak. Dito na nga po nagtatapos ang ating full episode ngayong araw ng Lunes. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless us all.